lalim sila eh. Kasi hindi naman yung palit case ko na ba? Mahigit na, mahigit ko, kalit lang, pag mata na buntag sa iyo, ano ka ba? Ano yung nabawan? Yung akong anak na eh, tapo, naano na ba? Sir, silingan naman mo, may ka ng pinayanan o sa imong sawa o imong anak, no? Lakit ako yung iyak ng seven partner. Bakit mo? Pagbahanap ito, saan mo? Konsad ni, trap ni ganito sa kining, kaya dito mo na tawag sa akong manghod niya, third floor man lang ba ang first floor may malubog yun sa kanang kuwan. Baha, oo, layo, magaling kayo nasa sapa, naabot pa. So, pagkaibalo na nimo, naluwas mo din mo pagalingon, kasi pagkabalon po nimo nga, tingala kayo kinagata ko sa mga karong pamilya, no? Kaya yung konsusyon na pamilya, so ang bigibati mo itong pumirasan. Sus, naglibog yun, no? Tugol sa akong buhaton. Nagkuhan ko, buhan napabay na bugi nila, nakpulong yung tubig. Mga ito, nagpaabot ang biming mo ganay kay amo din ipangita. Naabot ni sa ganang kuhan, ako, nagtatatag din akong umangkon, ng mga amigo, nagsilag galing kuhan sa paknaan, tabok, ako yung ito sanduman, doon sa babaw. Hindi kakatang-katang yun ba? Mga diha tayo, nakita ng lima. Pilay kinamagwangan, pilay i-dancer sa imong kinamagwangan anak sa rin tayo. Dahil isang kamagwangan, sinsimi. Yan nga ang kinahuran. Kuhan, magdusik ng mayo. So sa imo kami siya lang ako sa iyo rin, saan nilang pagtahit abuwa usap? Sa mga nakuha naman yung question nga, ano na gusto punto ngayon natin? Kana ang kuhan, ang barangay, nagsimpay ba o nga, yung backpit yun. Kaya ang kanang kuhan ang bagyo ha, kusog tayo. Sa kuhan ng pag-asa, ito nga tubig, ito bahagin. Sige, ay bahagin nga, backpit yun. Kaya sila, mga backpit, at pati nang kana sila alas 6, hapon. Naguyog-guyog ba mga yan akong bata. Daan, kanang kuhan, ako nang gingnan sila, magsiptigin daan, kuya biya kay doon ka sa sapa niya. Nagsige na ilagay sa tapos na ko, wala ko bawo ay kasi ilagay ko sa tapos sa kabaho lang yung pilas sa mga ban. Ningon lang ko ikadwa. Pag-amping biya ko pag binutan pa pag-amping balik-balik ba. Yung ko akong anak nagsige tapos ako. Sila tanan. Ang magawa nga na sa ibabaw, sige pag kaning video komedyan ako, pag alas 7 sa gabi, ibalik ko sinato sila. Bakit lagi mo, bakit? Okay rami diri pa Kirami pa kaya kaning kwan. Nisaka na sila sa ikadis sundat na sa bahay. Siglan sa kay kasi minto lagi. Pagkasaka na nila, kaya natrap namin sila kay tubig, ang ganang ilang bahay doon. Ang danok na wala dito, pagaliog na sila dito, nabungkag ng bungbong. Wala sila mahimong, natrap naman sila. Tubig, kusugay ang tubo. Mauto nga, ang akong mga bata, ang gihimo na lang nila ko, ang ilang cellphone, bahay na lang ilang gihimo. Suga, ay ngit-ngit, naot man to. Naana na sila, tabang, may kuhan istorya sa mga silingan nila na nakakuhan sa ibabaw. Pakit ko ba? Tabang, diha, nangyayag silang tabang, pati sila nga, nakuha ng halangguan, nagaliog ng tubig nila dito sa babaw. Nauto nga, sa kakuhan sa daghanay, mga anod katnod, wakagwanta ilang bahay, tumba, sa bungkag. Nauto nga, ang ganakong mga bata, nagpunta na, sakay na sa kanang silbi ko na bungbong, kay kahoy mga ibabaw. Tungkod na anod. Ganaan na, dagang ngayon nagkakita, naglamit din ang silipon sa pangibtabang. Nakitaan para sa mga silingan, yung nagkuhan sa silipon.